a new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. At nagbabalik po ang Morning Balitaktakan. Balitaktakan. Naku, alam ko marami na naman dyan ang mga walang kuryente, mga nagsisisigaw dahil biglang naputol ang inyong mga daloy ng ilaw. Ilaw, Jason. ayan. Kaya mag-charge na po ulit Oo tayo. nga, mga power banks, i-charge nyo na po dahil hindi natin alam kung kailan magbabalik ang ating mga kuryente. Kuryente. Pero Jason, alam mo, kahit na tag-ulan, very important na fresh ka pa rin. Pag lumalabas ka naman. ng bahay ba, kahit maulan, gusto mo ba yung lazy look or yung talagang, ano ba yan, haggard? Lazy look na, lalo na't pag Naku. nagmamadali. Oo, ako Jason, hindi. Okay na ang malit. Lazy Okay look na pa ang to. malit, basta maganda ka. Pero kung may mga paraan naman para maaga ka pa rin, eksakto pa rin ang iyong oras, pero fresh at maganda ka pa rin, magpapaturo tayo ngayong araw. Para Alright. mga tips. Mga tips para... Ano, ano? mga bagay sa mukha mo. Tama, and kasama nga ano ba yan? Oh, Natin. nabulol na. Kasama nga natin today si Mr. Jao, Ma'am Gian, at ang napakagandang modelo na si Ma'am Liana Liana. para turuan tayo ng mga tips sa kung paano nga ba gumanda kahit na tag-ulan. Good morning po! Good morning po. Ayan, kamusta naman ang inyong mga gising at ang gagandang pupogi nyo? Ay, thank you po. Okay lang naman. Okay lang naman po. Oo. Ayan, and ang hair kasi very important. Si Ma'am ay talagang ikaw ang nakatoka sa hair. Yes, yes. Kasi balita ko partners daw kayo. Partners din sila. Grupo-grupo sila. Oo. So matagal na po ba itong team na ito? Itong partnership. Yes po. Actually, nag-start siya noong 2018. Pero nung high school kami, siya ay taga-braid ng... Lahat ng classmates namin. Oo. Braid. Yes, like parang kulang na lang... Buong klase. Or, Kulang na lang pati teacher magpapa-braid. Tapos, and then ano... for him naman, dahil during our time, usually eyebrows, tsaka nose line ang uso that time. So, lahat naman ng mga babae naming classmates, nagpapa-nose line, nagpapakilay sa As in, kanya. nagpapanose lang. Oo. Ano po yun? Parang sa una, trip-trip lang to talaga. Parang hindi nyo muna sineryoso. Actually, oo. Sobrang parang hindi namin in-expect. Kasi nung time na yun, parang hindi ko din alam kung saan ako, parang hinahanap ko kung saan yung para sa akin. Kasi nag-try na ako mag-aral, nag-college ulit, tapos huminto na naman, nag-ano din ako sa salon. Pero wala talaga eh. Then siya, Oo. nag-masters din. Oo. Ngayon naman po, nung nag-start na kayo mag-makeup, tanong ka naman si Ma'am Liana. Kasi mga ka-MB, si Ma'am Liana ay isa pong sikat na public figure. Siya po ang nakikita natin sa mga yes. bilihan ng makeup. Ang kanyang mukha po ay nakapaskill doon. Kaya starstruck ako kanina pagdating. Paano Sabi ka ko, na-starstruck? Nako dapat ganyan din ang aking look. Dapat ma-achieve ko rin yan, partner. And also, siya po ay isang beauty queen. Ikaw ang Miss Silka Baguio, tama? First run. First run up. Kailan nga ulit ito? Noong 2000... 2019? Ayun, 2019. Nanood po ako doon. Stalker ka. Oo. Paano mo naman sila nakilala? Actually, last 2020, parang collab. Collab sa clothing. Tapos, yun. Doon ko nakilala si Ma'am Shijao and Ate Gian. Napakaganda ng mukha niya. Napakaliit. Oo. Manika. Oo, manika. Ito naman po, ang tanong ko na, sa mga ganyang shape ng mukha, iba-iba kasi. Important po ba ang alam mo kung ano ang dapat na makeup kapag iba ang shape ng mukha? Yes po, kasi pag masyadong payat po yung face ng isang client or model, less po tayo sa contour kapag ano, or more on blush tayo. Pag mga round face, More on, So, round face po ako, ma'am. Gusto ko po elongated din. Oo.
Parang mas mukhang, elongated yung face. Ngayong, oo. Ngayong tagulan naman, kasi curious ako Naku, eh. nakalimutan ko. Andiyan ka pa pala, partner. Kasi gusto ko, partner. Ako lang ang gumanda. Wag ka na. Andiyan ka pa pala. Oo. May tanong lang naman ako kasi ngayong tag-ulan, marami pong mga estudyante, mga nagtatrabaho na nagmamadali sa pagme-makeup. Siyempre gusto Exactly. pa rin nila magpaganda. Paano po ba yung sa, ano pa yun, umuulan na look? Oo, ano Umuulan ba? na look? Wet look? Wet Wet look? Oo, parang look. naambunan look. Oo. Ah, Paano po ba? Perfect. Pag ano po, since rainy season po kasi, tsaka syempre gusto pa rin natin medyo presentable. I suggest more on blush, then more on eyes din talaga. Kasi ang unang tinitidan din ng tao is yung mata, tsaka kilay din. So kahit mag-face mask ka, kahit wag mo na yung lipstick, lip gloss lang, okay lang. So importante talaga eyes. Oo, pero paano pag naulanan po? Ano po ba yung mga products na dapat ilagay mo lang kapag ganito yung panahon? Actually, ang pinaka-importante, hindi muna sa makeup but the skincare. Dapat skincare talaga, nag-exfoliate ka once a week. Pero syempre, parang wag masyado kasi magbe-breakout ka din. So tamang lang. Then, tamang water-based lang din na foundation. Pag sa face ni Miss Liana, since wala siyang masyadong texture, light lang yung ginagawa ko sa kanya. More on skin talaga, skin prep. Ano pong tawag dun sa look niya for today's More on parang natural and pwede din siya for bridal look. Yes. Bridal. Pwede din siya for studio, ganun. Oo, yun nga kasi kapag sa studio nga, no, iba kasi sa amin, lalo sa amin nun, when we go out, syempre gusto namin iba yung look namin kasi iba po ba, tama ba ang napapansin ko na iba ang itsura mo kapag nasa loob ka ng studio kung as compared to nasa labas ka, sa light. Yes po, iba po talaga kasi minsan you need to be very not so harsh sa face ni Miss Liana. For example, kasi dun sa blush ni Miss Liana, hindi ko masyadong ino-a. Parang tamang shade lang. Kunwari, hindi masyadong pink, hindi masyadong orange. Parang pag nailawan, sakto lang. Parang nagba-blush lang talaga siya. Then sa contour naman, hindi ko pinili yung parang something orangey sa kanya. Kasi, syempre pag lalabas ka, parang ka nang nalagyan ng putik. Oo, ganun. Tapos sa eyeshadow naman, more on earth tones tayo. Then, a little shimmer lang para buhay lang yung yung mata. May mga linalagay bang products para maging, ano ba to? Yung sabi ko kanina, kumbaga pag naambunan yung or yung mukha mo, hindi mahulas. Okay. Aside from that po kasi yung skincare, more on setting spray kasi tayo, ma'am. So, yung setting spray kasi, yun yung parang mas nagpapatagal tsaka nagpapaset. For example, si setting spray kasi, siya yung parang taga-set para hindi ka mukhang powdery. Meron din yung setting spray na pang long-lasting at saka waterproof. So, may iba't ibang variant doon. So, akang ginagawa ko, lahat yun, ini-spray ko talaga. Question ko lang po, paano naman po pag sa male po na, paano po ba ang makeup din para sa lalaki? Or, ayun po. Since magkakaiba kaming makeup artist, ang preference ko kasi, pag male, hindi kailangan masyadong exaggerated. Kung no-conceal ko lang yung mga kailangan i-conceal, then binabrighten ko lang konti yung face nila with a little bronze. Kasi parang pag lalaki kasi very unnatural tignan pag masyadong gawa. So sa akin lang, mas maganda pag yung kino-cover lang yung konting imperfection para at least fresh pa rin and sila pa rin. Kay Ma'am Gian naman tayo. Ma'am Gian, paano naman ma-achieve yung sa hair, yung parang natural pa rin ang itsura, pero still siya? Yeah. If mapapansin niyo to, mas maganda kasi yung ganito, loose curls lang. Kasi effortlessly pag nakikita nyo. Or perfect din siya for rainy days kasi kahit na mahinginan, you can just finger comb lang, ganun. And for it to stay, pinaka-important kasi niyan is yung type ng hair. So, better off, pag gusto niyo magkulot, wag mag-conditioner. Yes. Ganon. Kasi yung conditioner, it makes the hair smooth. Yung kailangan ng curl is texture. Wow. So, tiis-tiis mo ng matigas or magaspang yung buhok. Pero kung straight naman ang gusto mong look, magko-conditioner ka. Yes, it's better na mag-conditioner ka if yung straight look ang gusto. Ayan. Ganun pala yun. Ang dami namang ang daming mga Oo, dapat, madami pala dapat tatandaan kasi hindi lang hindi lang basta-basta nga pala ma-achieve. Kaya pala, hindi natin talagang work of art, yung tinatawag na art na hindi siya basta-basta na, uy, okay. Oo nga. Saan naman po namin na kayo, baka may mga videos kayo na mga tutorial, saan naman po namin kayo maaaring
silipin para matuto naman po kami? For more samples po ng works namin, you can visit our Instagram at JD Will Glam and Hairstyle by Gian. yun po. Yun, message na lang po, what is beauty? Beauty for me is enhancing what is beautiful for you. Ikaw naman, ma'am. Yeah, it's just enhancement of what you're because we are all beautiful. So it just needs some enhancement for us. At syempre, ang ating beauty queen. Ma'am, what is beauty for you? Same sa sagot na lang. Same na lang po sa sagot. Oo nga, oo. Ikaw, what is beauty? Me. Uy! Ganun tayo mga ka-MB. Mga ka-MB, hindi naman sa medyo makapal ang ating, pero minsan talaga kailangan mahalin mo ang iyong sarili kasi Unahin ang sarili. kung walang magsasabi sa'yo maganda ka, ako na lang, no? Kaysa masaktan Huwag ako. na natin pakialam yung sasabihin. Oo, tama na. Jason, what is beauty? Me also. Gaya na rin ang sagot. Oo, ayan mga ka-MB. Alam mo, medyo sana mas matagal pa itong kwentuhan natin. Pero malay nyo sa mga susunod pang mga episodes, makakasama natin ulit si Mr. Jao, Ma'am Gian, and Ma'am Liana para turuan tayo ng ibang tips. Alam mo, maganda to na may mga natututunan tayong mga bago. Kaya, babalik kayo dito, Ma'am, Thank you so Sir, much, and Ma'am. Ma'am. Thank you po. Thank you Again, po. mga ka-MB, Mr. Jao, Ma'am Gian, and Ma'am Liana. I-follow po natin ang kanilang mga social media platforms para mas marami pa tayong matutunan sa kanila. At yan, dahil sa araw po na ito, marami po tayong natutunan. Bukas na bukas po ay mas madami pa tayong malalaman. At syempre, abangan pa po natin ang mga weather update for tomorrow. Mag-ingat po tayo, ha? Mag-ingat, Yes. magdala kayo ng mga payong, mga jackets, and makibalita pa rin kayo. Pwede kayong pumunta sa Facebook page ng Regional News Group RNG Luzon. Ako pa rin ang nag-iisang minion in the house na nakasama nyo ngayong morning, Randy Guzman. At ako naman po si Jason Andaya. Magkita-kita tayong muli bukas ng umaga dito pa rin sa morning. Balitaktakan!